Inaaga, mag-antay ng almusal ba? Mahanda ako kan almusal ko at almusal kang apo ko. Marinal daw. Ito mag-prepare ako ng pan. So, pan. Binakal ko to kasuhapon na pandesal. Parang gusto kong i-oven, iniisip ko, initin ko o hindi na. Para sabay kami magkaon ng aking apo. Saglit lang, bebe. Ay. Kuhaan ko naman ito ng aking apo. Kaya alboroto na. Ito ang aking apo. Wow. Almusal na ba yan? Diba almusal na ba yan? Magkatali kami magkida. Kaya ang pang-angkama ko, pagdating ng hating gabi, solo niya na. Ang space ko na lang, karong katawan ko, ini lang ang space ko. Dade, ayan na. Kanya na yung buong ito na ang space ko, oh. 2 dangkal. Nasakop na ng aking apo. Ang higaan namin, ang lapad nito lapad na lapad nito, nahigaan namin. Ang nahihigaan ko lang 2 dangkal. Kasi sakop niya sakop niya ang isang higaan namin. Ano yung kinilas mo? Ano yung natin, yung sapin mo. Ano yung sapin mo? Ano yung sapin natin?
Good morning, good morning. Ito na tabi kami. Makauna. Maalmusal na ang bata. Ha? Ang almusal niya yan. Gatas at biskwit. Yung oatmeal, bihira ko lang iniupa. Kaunan ki oatmeal. Ano ang perme, gatas saka biskwit. Na ang pagkaon ni ate. Nagutom ikaw. Ngayon pag nagpapakaon na kayo siyempre tahimik ako magpakaon. Kaya araw talaga kay niyo. Dahil man ako nagpaparatabil. Kung nagpapakaon ako kay niyo. Dahil man nagtisimbag. Kaya magtisimbag Kaya tahimik lang ako magpakaon. Sige lang subo ko. Dalaga. Dalaga na ikaw kasi 11 years old na. 11 years old na ang bata. Ay. Nabago ang biscuit kaini. Ang biscuit kaini itong butter coconut. Ngunyan coco honey. Yan. Ang tatay pa bago ng biscuit nito. Ang biscuit kasi ako ang nagbabakal. Ito na ito. Dilaw din ang nalagyan pero butter coconut yata yung pangalan.
Dalawa ng dalawa yan. Kasi, hindi naman siya mabubusog sa saro lang na biskwit. Tapos dahil mo pa anuhon, snackon. Pagpipakaon ko ini pagdating ng alas 10. Di ko pa snack ko ini. At gatas lang. Kaya ang importante talaga kainin o gatas. Maski dahil biskwit basta may gatas. Yan ang importante digdi. Kaya nang pwedeng mawara ang gatas. Kaso hapon, nawaran talaga. Kaso hapon, nawara ng gatas ito. Pinamerienda ko kang gatas na yung fresh milk. Sumuka. Sinuka niya yung gatas. Ay di, nataranta na naman ako. Pagdating sa mga natataranta ko. Kaya hanggat maaari ayaw ko ng taday managtataram ini day mo aram kong may makulog. Di ang ginibo ko dahil sumuka siya, sinuka niya yung ininom niya, hinaplasan ko ng yung gamot yung langis dyan, 50% oil, nilagyan ko ng sikmura. Pagal ang arga na dahil maram kung makulog. Malumuyon todos itong biskwit. Gatas na lang.
Ate, naglalaro ka na naman. Gusto mo naman yung bang mga baby, yung nagpapaulan, alam niyo, yung binubuga niya yung, pag malilit na bata, di ba? Pag pinaglaruan niya yung kinakain niya, binubuga niya, sabi nagpapaulan. Ganyan, ganito to eh. Kaya ang salamin ko puro pagkain na, yung kinakain niya, gatas. Napupunta sa salamin ko. Ayan na naman, oh. Binubuga niya kasi yung pagkain. Gatas na lang to, bebe. Wala nang laman, ubusin mo lang. Inumin mo na lang. Sayang kasi kung tatapon natin. Sayang kung itatapon natin tong gatas. Tatlong subok na pa to. Tatlong inom na pa. Last na. Yay! Na. Iharani ko ang camera. Salamat po sa mga nagsusubscribe sa aming saday na na pag-vlog. Nakikiusap po ako sa inyo na pa-subscribe naman, pakipindot ng notification at ng bell para updated kayo sa aming vlog na dalawa para sa apo ko. Kaya naman ako nagba-vlog para sa apo ko. 5 years, parang 5 years na akong nagba-vlog. Kaya lang mataas ang ng natin, standard ng kaya dahil ko pa naaabot itong hinihingi ng dati kasi hindi ko tinutukan ang pagba-vlog ko dahil may trabaho ako. Itong last year lang ako nagtutok sa talagang ko na mag-vlog na lang kasi wala na akong trabaho. Dati nanay ko ang ibinablog ko, konti ko anong ginagawa ko, tapos ito ngayon para sa apo ko. Pasalamat sa aking mga viewers, maraming salamat. Thank you very much, Bicolanang Vlogger. Salamat, Tono ng Maray.